Good PM po, Pinuno. Isa po ako sa tagahanga ninyo. Matagal nyo na po akong taga-subaybay at follower. Gusto ko lang po i-share ang mga kwento ng tatay ko sa akin na isang dating member ng mga taong manggagamot at umaakyat sa Mount Banahaw. Marami po siyang kwento sa akin at mga tinuro tungkol sa mundo ng espiritual. Ang gusto ko pong i-share ay isa sa mga kwento niya na minsang umakyat siya sa Banahaw. Ngayon, ang tatay ko ay may malubhang sakit at nanghihina na. Pero nakikita ko pa rin na dala niya pa rin ang basbas ng Diyos. Kasi napapaniginipan niya pa rin ang Diyos at may mga senyales na binabantayan siya ng mga divino. Nagsimula ang kwento nung nasa kasino nagtatrabaho ang tatay ko. 1980s yun at panahon ni Marcos. Nahikayat lang ang tatay ko sa mga kasama niya. At sa pagtagal, naging kaibigan niya ng matalik. Hanggang sa napagplanuhan nilang umakyat sila sa Banahaw para ma-enhance ang spiritual powers nila. Dala ng kuryosidad at para mapatunayan ng tatay ko na kaya niyang umakyat ng bundok, siya ay sumama. Doon niya nakilala si Tito Ben at Tita Bella. Hindi po nila totoong pangalan. Kasi buhay at may sakit na rin po sila. Si Tito Ben at Tita Bella ay dealer din tulad niya sa kasino. Naging matalik silang kaibigan ni Papa. At doon niya nalaman na malakas ang taglay na spiritual ni Tita Bella at bukas ang third eye niya. Doon kinuwento ni Tita kay Papa kung ano-ano ang nakikita niya at mga bagay na di nakikita ng iba. Doon din nakilala ni Papa ang leader ng samahan nila na si Paul. Si Paul ay isang spiritual healer na naging close din ng tatay ko. Paglalarawan ni Papa sa akin kay Paul, isa siya sa pinakamalakas na healers nung mga panahon nila. At napakagaling nitong manggamot pagdating sa mga kulam. Wala daw patawad si Paul sa mga mangkukulam. Agad-agad niyang pinapatay ang mga ito. Marami din na kwento si Papa sa akin na gamutan nila ni Paul. Pero darating tayo dyan. Kada Biyernes, umaakyat sila ng grupo nila sa Mount Banahaw. Kada Biyernes, maaga silang umaalis ng Maynila, Baguio, o kung saan man na-assign ang isa sa kanilang brand para makarating doon sa Banahaw. Nung unang beses na umakyat ang tatay ko, syempre parang normal lang. Pasok sila sa mga kuweba, ligo sa mga sagradong tubig ng mga balon. Habang umaakyat lalong patarik ng patarik ang daan hanggang sa palubog na ang araw. Nahuli ang tatay ko at kasama niya sa likod niya si Tito Ben. Siyempre unang beses niyang umakyat. Pagod na rin siya. Nakita niya na konti na lang ang dala niyang tubig nang bigla silang may nakasalubong na matanda. Sa pagdidescribe ng tatay ko, nakarobe ito na emerald green ang kulay. Pero sa dilim, parang hindi mo maaaninag ang mukha niya. Nakaupo ito sa gilid ng daan at parang pagod na. Humingi ito ng tubig sa tatay ko at binigay naman ng tatay ko ang dala niyang tubig. Nakita ng tatay ko ang balat nito na kulay brown na kulay na parang balat ng puno. Hindi naman ito pinansin ng tatay ko at tinanong kung nasaan ang mga kasama niya. Sagot nung matanda ay iniwan daw siya ng mga kasama niya. Sa isip-isip ng tatay ko, matanda na to
Bakit iniwan pa to ng mga kasama niya? Hindi na nagtanong ang tatay ko at sumunod na siya sa grupo nila kasi tinatawag na siya eh. Sabi ng matanda sa kanya, "Ang bait mo, iho." Ngumiti lang ang tatay ko at umakyat na. Nung naabutan na niya ang mga kasama niya, binulungan siya ni Paul ng, "Sino yung kausap niyo doon sa likod?" Ang sabi naman ng tatay ko, matanda na iniwan ng mga kasama niya. Pero nung si Tita Bel na ang lumapit at nagsabi sa tatay ko, nagulat silang lahat. Kasi ang sabi ni Tita Bel, hindi niya daw maaninag ang tatay ko at ang kausap niya dahil sobrang liwanag nila. Hanggang ngayon hindi ma-explain ng tatay ko kung ano ang nakita niya. Baka may alam ka, Pinuno, sa nakita ng tatay ko na matanda. Para sa akin, isa yon sa mga divino ng Diyos na sumubok sa kanya kung mabuti pa siya or hindi na. Hindi basta-bastang bundok ang Banahaw. Marami itong hiwaga at misteryo at mga aral ng mga umaakyat lang doon ang nakakaalam. Hanggang dito na lang muna, Pinuno. Share ko lang sa'yo ang isa sa mga experience niya. Halos 10 taon na siyang umaakyat doon at lahat ng manggagamot na nakilala at nakakita sa kanya noon humanga sa taglay niyang aura. Salamat po sa pagbasa. Maraming karanasan ng tatay ko na kinuwento sa akin at maging si Tita Bel noong okay pa sila. Lahat ng nakita niya na kwento niya at isa rin siya sa mga nakaakyat sa itaas at nakita ang loob ng dome ng Diyos. Magandang umaga sa iyo, Pinuno. Isa ako sa libu-libong tagapakinig ng channel mo. Hayaan niyo sana akong ikwento ko ang isa sa mga nakakatakot kong karanasan dito sa Dubai. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ina. Nagtatrabaho ako bilang receptionist dito sa Dubai. Usap-usapan dito sa villa namin ang white lady na parati nilang nakikita sa CR. Bagong lipat lamang ako rito sa villa. Natawa pa nga ako dahil naisip kong panakot lamang nila sa akin yon dahil bago lamang ako. Nangyari ito noong day off ko noong taong 2018 ng Nobyembre. Araw ng Sabado sa oras ng 6:00 ng hapon. Ipapaliwanag ko muna ang aming kusina. Common ang kusina namin. 2 room ang nagsishare sa paggamit. Nasa labas ang kusina. Masikip ito at hindi pwede ang pang-2 tao kapag daraan. Kailangan mong maglakad ng patagilid kapag nagkataong may gumagamit ng kusina. Sa dulo naman ng kusina ay naroon ang palikuran. Noong araw na yon ay ako lamang ang tao sapagkat nasa trabaho pa ang mga kasama ko sa kwarto. Kasalukuyan akong nagluluto ng hapunan. Habang ako ay naglalagay ng gulay sa niluluto kong sinigang na hipon, may napansin ako sa gilid ng aking mga mata na may naglalakad galing sa palikuran. Mahaba ang buhok nito at nakasuot ng mahabang puting bestida. Hindi ko narinig ang kanyang yapak papalabas ng kusina, kaya naisip kong baka nakapaalamang ito. Hinayaan ko na lamang at pinagpatuloy ang ginagawa ko. Hindi ito tumagilid sa kanyang paglalakad, kaya ramdam na ramdam ko ang pagdampi at pagsayad ng mahaba niyang bestida sa mga binti ko. Nakasuot lamang ako ng short at t-shirt dahil maalinsangan nung mga oras na yon.
Ang aga namang umuwi ni Ate Baby. Sa isip-isip ko. Si Ate Baby ay ang siyang namamahala ng paupahan sa 2 kwarto. Siya lang din ang kilala kong may mahabang buhok. Sa sobrang abala ko sa pagluluto, ay hindi ko siguro napansin na pumasok siya sa kusina at gumamit ng palikuran. Hindi ko na rin narinig ang pagkakasara ng pinto nito. Matapos kong magluto ay hinuhugasan ko na ang mga ginamit ko. Napansin ko na naman sa gilid ng paningin ko na may papasok ng kusina. Huminto ako sa aking ginagawa nang maramdaman kong dumaan na siya sa likuran ko dahil sa pagkakadampi ulit ng kanyang bestida sa binti ko. Naisipan kong batiin si Ate Baby kaya humarap ako sa kanya. Nakatalikod ito at akma akong magsasalita. Nang mapansin kong hindi gumagalaw ang kanyang mga kamay sa paglalakad. Kitang-kita ko rin na nakaangat sa sahig ang kanyang mga paa na siyang nagpagimbal sa akin. Para akong nabato sa aking pagkakatayo nang tumigil ito hindi kalayuan. Unti-unti nitong itinagilid ang ulo niya at inililingon papaharap sa akin. Hindi ko makita ang kabuuan ng mukha niya dahil nakaharang ang mahahaba nitong buhok. Nanlaki ang aking mga mata at naramdaman kong tumayo ang mga balahibo ko. Sa gulat ko, nabitawan ko ang hawak kong sandok. Napasigaw ako at agad kumaripas ng takbo sa takot. Hindi ko na tinapos ang hinuhugasan ko at hinintay na lamang na dumating ang mga kasama ko sa kwarto. Pumirme na lamang ako sa aking higaan at nagtalukbong. Mula noon ay hindi na ako nagpaiwang mag-isa sa kusina. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin nakakalimutan ang nakita kong white lady sa may kusina. Marami pong salamat. More powers po sa channel ninyo, Pinuno. Kumusta, Pinuno? Salamat po sa pagbabahagi ng aking mga kwento. Ako po ulit ito, si Joanne. May isa kong kaibigan na nagsabi sa akin na isa raw akong astral traveler. Alam ko na po yung tungkol sa astral traveling nung panahong yon, pero hindi ko alam na nagagawa ko ito. Napatunayan ko po ito last year, kung saan mas madalas akong mag-astral travel at managinip ng mga malilinaw at kakaibang pangyayari. May magagandang pangyayari at meron din namang nakakatakot. Ngayon, ibabahagi ko ang ilan sa aking mga panaginip. Nauna ko na pong naikwento ang panaginip ko tungkol sa isang spaceship o UFO sa ibabaw ng dagat. Yun po kasi so far ang pinakatumatak na panaginip na naranasan ko. Ang una kong karanasan ay yung natagpuan ko ang sarili ko sa isang kakaibang mundo. Mahirap ipaliwanag. Pero ang itsura nito ay para bang napapalibutan ako ng mga pader. Tila ba nasa loob ako ng isang napakalaking kahon. Ang buong paligid ay kulay gray. At wala rin pong gravity kasi lumulutang po ako na parang astronaut. May isang mahinang boses na bumulong sa aking isipan at ang sabi nito, "Exit the Matrix." Nung panahon na yon, hindi ko po alam kung ano ang ibig sabihin ng Exit the Matrix. Pero ilang taon ang nakalipas bago ko ito naunawaan. Hindi ko na po idedetalye kung ano ba yung Matrix kasi mapapahaba lang ang kwento. Ang sumunod kong karanasan ay tungkol sa ibang planeta.
Nakakita po ako ng isang malaking planeta na nagliliwanag na kulay asul. Para itong araw pero hindi dilaw ang liwanag. Sa panaginip kong ito, tirahan daw ang planetang ito ng mga dolphins. Nakita ko ang sarili ko na nakatayo sa labas ng planeta habang pinagmamasdan ito. Isa pa sa mga karanasan ko ay tungkol sa sinaunang sibilisasyon ng Atlantis. Alam kong may mga taong hindi naniniwala sa existence nito, pero sinasabi ko lang po kung ano ang naramdaman ko. Hindi ko kayo pipiliting maniwala. Napakaganda po ng lugar na ito. May mga teknolohiya at mga magagandang tanawin. Nakita ko po na may isang grupo ng mga babae na merong maliit na makina sa likod nila. Pagkatapos nun, tumalon sila sa bangin. Pero nakalipad sila sa himpapawid sa pamamagitan ng makina na nasa likod nila. Ang isa pa sa mga nakita ko ay mga nilalang daw na mula sa ibang mundo. Saglit ko lang po sila nakita, pero mukha silang taong ahas. Gawa ng balat at mga mata nila na katulad ng sa ahas. Ang sumunod kong panaginip ay tungkol ulit sa spaceship o UFO. Natutulog po ako sa second floor ng isang bahay nang biglang gumuho ang sahig. Natakot po ako pero ang sabi ng aking mga gabay, huwag po akong matatakot. Nalaglag po ako sa tubig pero nakakahinga pa rin ako. Nang tumingin ako sa paligid, nakita ko na sira-sira na ang mga kabahayan at may nakita akong gumagalang spacecrafts sa himpapawid. Ang ika-6 kong kwento ay isa sa mga tumatak sa akin. Medyo mahaba po ang astral travel na ito, pero sasabihin ko na lang yung mahahalagang detalye. Marami po kasing pangyayari na hindi ko maintindihan. Sa karanasan kong ito, sigurado na po ako na astral travel ito at hindi basta panaginip. Natagpuan ko ang sarili ko na nakahiga sa sofa at bigla na lang nag-iba ang buong paligid. Mukha itong galaxy. Pagkatapos, pakiramdam ko ang isang napakalakas na puwersa na hinihigop ako. Parang napakalaking vacuum. Bigla po akong nagpanik kasi hindi ko alam kung ano ba ang nangyari sa akin. Pinilit ko ang sarili ko na manatili doon sa lugar. Ang kaso lang, nahigop ako sa kadiliman. Pinagmamasdan ko ang mga kamay ko at nagulat ako nang makita kong napakanipis at napakahaba nito. Parang galamay. Nakita ko rin ang isang bagay na mukhang higanteng puno na hinakbangan ng katawan ko. Sabi ng aking isipan, nasa microworld daw ako at nasa loob daw ako ng aking katawan. Nakita ko ang mga cells ng katawan ko. Pagkatapos nun, natagpuan ko ang sarili ko na nasa loob ng parang wormhole at may natanggap akong impormasyon na posible raw ang time travel sa quantum world. Para sa mga hindi nakakaalam, ang wormhole, ayon sa dictionary, ay isang tunnel na pinaniniwalaang papunta sa ibang mundo. Mahirap pong ipaliwanag, pinuno. Pero naramdaman ko rin na ang sikreto sa time traveling ay ang speed of light at nararamdaman ko rin na kapag pumasok ka sa wormhole, napakabilis ng takbo ng oras. Para bang ang isang segundo ay katumbas ng ilang milyong taon. At ang wormholes din ang pinto sa ibang mundo, dimensyon at realidad. Nahihirapan po akong ipaliwanag, lalo na po wala po akong masyadong alam pagdating sa quantum physics. Gusto ko sanang pumunta sa ibang dimensyon, pero natatakot ako. Kaya naman,
Hiniling ko na makabalik na ako sa aking katawan. Baka kasi hindi po ako makabalik eh. Gumising ako at nakita ko na napakadilim ng paligid. Pero unti-unti kong napagtanto na nasa loob na ako ng aking kwarto at may naaaninag na akong liwanag. Ang susunod kong kwento ay yung mga hindi magandang karanasan ko sa astral traveling. Nangyari po ito last 2020. Natutulog po ako sa madilim kong kwarto, pero may konting ilaw na pumapasok mula sa kusina. Naramdaman ko na humiwalay ako sa aking katawan unti-unti. Umupo ako, ngunit napakabigat ng enerhiyang nararamdaman ko. Sa maniwala kayo o hindi, nakita ko ang sarili ko na napapaligiran ng mga kalahating tao at kalahating leon. Kumbaga, ang katawan ay sa tao, ang ulo ay sa leon. Pero ang itsura nila, mukhang nakakatakot at galit na galit. Pagtingin ko sa aking tiyan, may nakita akong napakaliit na leon. Nakakatakot ang itsura nito at dinig na dinig ko ang pag-angil nito. Napagtanto ko na kumukuha siya ng enerhiya mula sa aking solar plexus chakra. Kaya naman, madalas sumakit ang aking tiyan. Agad akong bumalik sa aking katawan dahil sa takot. Ang pangalawang karanasan ko ay yung natulog ako ng medyo mababaw. Pagmulat ko ng mga mata ko, nakita ko na napapaligiran ako ng mga taong anino na may mga pulang mata. Pagkatapos, isang maliit at matabang babaeng anino ang dumagan sa akin habang tumatawa siya sa nakakainis na paraan. Tila ba gustong-gusto niya yung ginagawa niya. Bigla po akong napabalikwas at agad bumalik ang kaluluwa ko sa aking katawan. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Pinuno. Sa susunod, ibabahagi ko ang mga kwento tungkol sa kaharian ng mga elemento at marami pang iba. Salamat po sa pagbabahagi ng aking mga kwento. Hello po, Pinuno. Last year ko lang po nakita yung channel ninyo at sinubaybayan ko na po ang mga videos ninyo. Gusto kong ibahagi ang mga karanasan ko. Sabihin niyo po sa akin kung tanggap niyo po yung story ko o hindi. True story po ito. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Joan. Nangyari ito last year. Madalas akong gumamit ng social media. Marami po akong social media accounts na siyang ginagamit ko sa pakikipag-usap sa iba't ibang tao na hindi ko naman kilala. Gusto ko lang itong gawin dahil naku-curious lang ako sa mga tao. Hanggang sa nakilala ko ang isang lalaki na tawagin na lang nating Anton. Nag-chat kami at nalaman ko na may kaalaman siya sa mga misteryong bagay o sa mga metaphysics. May kaalaman din po ako roon. Kaya naman natuwa ako dahil may Pilipinong makaka-relate sa akin. Sinama niya ako sa mga spiritual groups niya na online, kung saan nag-uusap-usap kami tungkol sa metaphysics. Mabait sa amin si Anton. Nag-share ako sa kanya ng aking mga karanasan. At ang sabi niya, advance na raw ako dahil kaya ko nang gawin ang mga bagay na mahirap daw gawin. Sa totoo lang po, sinabi ko lang sa kanya na kaya kong mag-astral travel at nakakakita ako ng mga iba't ibang nilalang. Kaso lang, ang mga nilalang na ito ay negative entities. Nabasa ko ito sa aura nila. Para sa akin, hindi naman kakaiba o kamangha-mangha ang ginagawa ko. Ilang buwan ang lumipas, napansin ko na medyo may kakaiba sa akin.
Para bang nawalan ako ng confidence. At nakaramdam din po ako ng takot. Hindi ko alam kung bakit hindi ako komportable sa grupo namin. Nababasa ko yung mga binabahagi nilang mga kaalaman pero wala po ako masyadong natututunan. Kasi puro usap lang sila tungkol sa mga negative entities na sumisira sa buhay ng mga tao at tungkol sa mga aliens. Minsan lang kaming mag-chat ni Anton, gawa ng mahirap makakuha ng signal sa lugar namin. At bukod doon, hindi rin naman maganda yung nagbababad sa social media. Balak ni Anton na bilhin ang mga paintings ko at magbibigay pa raw siya ng financial support sa aking art career. Ikinatuwa ko po ito. Napansin ko na may sinabi si Anton sa group chat namin, pero nakalimutan ko na yung eksaktong sinabi niya. Ang pahiwatig niya, ang dahilan ng pagdurusa ng mga tao ay dahil sa mga negative entities na nakapalibot sa atin. Sinabi ko po sa kanya na huwag niyang sisihin ang mga negative entities kung bakit naghihirap ang mga tao. Meron tayong kapangyarihan laban sa kanila. Hindi nila tayo makokontrol kung hindi tayo magpapakontrol sa kanila. Pero hindi po ito naintindihan ni Anton at napakarami niyang sinabi na hindi na related sa topic namin. Ang sabi niya pa, puro kasinungalingan at ilusyon ang mga paniniwala ko. Sa madaling salita, kung ang paniniwala mo ay hindi tugma sa paniniwala niya, automatic na hindi totoo ang paniniwala mo. Katulad ng inaasahan, tinanggal niya po ako sa grupo. Pero laking ginhawa ang naramdaman ko. Para bang nabunutan ako ng tinik sa dibdib. Kaso yung mutual friend namin na si Judy, nakablock ako sa messenger kaya hindi ko makausap. Alam ko na may ginagawang masama si Anton nung oras na yon. Hindi pwedeng mag-i-indoctrinate siya sa mga kabataan. Ginagawa niyang dekorasyon ng kanyang ego ang kanyang kaalaman sa metaphysics. Kaya naman ang ginawa ko, nagdasal ako na sana tumigil na siya sa kanyang panlilinlang. Bukod dito, kumonsulta po ako sa ibang mga nilalang. Sinabi ko sa kanila na sila na ang bahala upang maitigil ang panlilinlang ni Anton dahil makakapangloko siya ng maraming tao. Ilang linggo ang lumipas. Nakita ko na hindi na ako nakablock kay Judy. Nakita ko rin ang post niya sa Facebook na galit na galit dahil sinabihan raw siyang Satanist. Agad ako nag-chat sa kanya at tinanong kung sinong nagsabi nun sa'yo. Ang sabi niya, si Anton. Isa pala itong hayok at nagkakas ng spell sa atin upang mapasunod at mapaniwala kami sa mga panlilinlang niya. Dito talaga ako nagulat dahil hindi ko to inaasahan. Si Anton, marunong ng lihim na karunungan at ginagamit ito sa kasamaan. Pero siya mismo ay against dito. Pagpapanggap lang pala ang lahat. Isang gabi, katatapos ko lang makinig ng videos niyo po, Pinuno, nang maramdaman ko na parang may nakatingin sa akin at may ibang presensya sa loob ng kwarto ko. Alam ko po na may multo sa kwarto ko dahil may mga nakakita na po sa multong iyon. Pero malakas pa rin ang loob ko na matulog doon kasi hindi ako makatulog kapag sa sofa. Never po akong nakakita ng mga espiritu. Pero kaya ko silang marinig. Hindi rin po ako takot sa kanila, mabait man o masama. Dahil kaya kong ipagtanggol ang sarili ko.
Habang nanonood ako ng panibago mong video, naramdaman ko na may napakainit na hangin sa kabilang tenga ko. Para bang may taong hinihingahan ako. Dinig na dinig ko po nakasabay nun ng Kinilabutan po talaga ako roon, Pinuno, dahil sa first time itong nangyari sa akin. Ang ginawa ko po ay nagdasal agad ako sa takot. Hindi na naman naulit ang pangyayaring yon, pero napaka-negative na po ng energy ng bahay namin. At sabi rin ni Mama, mas madalas niya raw nakikita ang isang lalaki sa kwarto ko. Bukas kasi ang third eye niya. Dagdag na sinabi niya pa sa akin na ikinabahala ko na yung lalaking ito ay nakita niyang nakaibabaw sa akin habang nakahiga. Kumbaga, nakatayo siya sa ibabaw ko. Bigla kong naalala si Anton kasi matagal ko na pong ginagamit yung kwartong yon, pero wala pang nagpaparamdam sa akin. At bukod doon, ang multo sa kwarto ko ay isang babae at wala rin itong ginagawang masama. Para bang resident spirit lang. Kinakausap ko po yun minsan at sabi ko na irespeto namin ang isa't isa. Naisip ko na baka yung espiritong lalaki sa kwarto ko ay pinadala ni Anton. Galing man kay Anton yun o hindi, kailangan ko siyang paalisin sa teritoryo ko dahil nanggugulo siya. Nagsagawa po ako ng iba't ibang uri ng banishing ritual sa loob ng ilang buwan. Nawala na rin po yung nakakatakot na presensya. Hanggang ngayon, black pa rin po ako kay Anton. Pero nakita ko ang bagong profile picture niya ay isang lalaki na mula sa aking relihiyon. Nainis po ako kasi ginagamit niya ang mga mabubuting simbolo o larawan para magmukhang mabait sa mga tao. Sa totoo lang po, marami pa po akong karanasan bukod dito. Especially last 2020. Mas madalas po akong magkaroon ng bangungot at mas madalas din ang astral travel ko. Natutunan ko rin ang isang star language at nakilala ko rin ang ilang mga nilalang mula sa labas ng planeta at solar system. Gusto ko rin i-share ang personal story ni Mama sa inyo sa susunod kong kwento. Dahil meron din siyang mga karanasan, lalo na sa mga kaluluwa at aswang. You can also ask me questions about the story. Thank you po, Pinuno. Masayang araw, Pinuno. Laging ganyan ang bati ko dahil nakasanayan ko na sa trabaho. Yan kasi ang greetings namin sa mga customer namin sa restaurant na pinapasukan ko. Kung maaari, huwag ang buong pangalan ko ang banggitin mo. Kashiri na lang as my codename sa mga social media accounts ko. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Nangyari ito noong bata ako, bakasyon after ng grade 5 ako. Hindi ako sigurado sa eksaktong panahon dahil masyado nang matagal. Laki ako ng Maynila, sa may Caloocan. Bali ang probinsya ko ay dito sa Bulacan. Tuwing bakasyon ay umuuwi ako sa Bulacan, sa bahay ng lolo't lola ko, side ng mama ko. Dahil laki akong Maynila, sabik ako sa paglalaro sa labas. Mahigpit kasi ang papa ko. Pinagbabawalan akong lumabas ng bahay unless uutusan akong bumili sa tindahan. Katabi ng bahay ng mga lola ko ay bahay ng BFF kong insan na si Ate Osang. Siya yung tipo ng babae na sa unang tingin pa lang ay gugustuhin na ng ibang tao. Dahil maputi, hindi katabaan at maganda ang buhok. At yun naman ang kabaliktaran ko.
Ako kasi ay kayumanggi, chubby at kulot ang buhok. Pero dahil sa BFF kami, lahat ng manglalait o mang-aasar sa akin ay ginigera niya. Literal na parang Amazona, sabi ng iba. Nagmana daw sa lola namin na dragon kung tawagin dahil nakakatakot magalit. Para kasing kambal na kami ni Ate Osang eh. Opposite nga lang. So ito na nga. Isang hapon hindi ako napilit ng inang ko na matulog ng hapon. Dahil minsan lang naman ako umuwi sa kanila, pinagbigyan ako. Wala rin naman ang tatang ko. Sa bahay ng inang at tatang nakatira ang 3 pinsan ko. Dahil nasa abroad ang mama nila na tita ko. Kapatid ni mama. Maliit pa yung 2 at yung panganay na pingkay ay halos kaedad ko. Siya ang madalas na nakakaaway ko. Hindi ko na maalala kung anong pinagmula ng pagiging magkaaway namin. Pero minsan okay naman kami. Nagkayayaan kaming magpipinsan na manguha ng natabas at mangga. Siyempre sabik ako sa gusto nila dahil gustong gusto kong umaakyat ng puno. Kasi masarap sa pakiramdam kapag nasa taas ka na ng puno eh. 5 o 6 kami nun. Si Pingkay, Ate Osang, Ate Ann, si Deng, at isa pang babaeng kamag-anak namin. Bale, pinsan yon ng mama ko pero mas bata sa akin. Sa madaling salita, puro kami mga babae. Hiwalay kasi ang laro ng mga lalaki sa amin. Madalas kasi kaming nag-aaway. Ang pupuntahan naming mga puno ay malapit-lapit lang sa bahay nila inang. Parang isang kanto lang kaya tanaw na tanaw kami ni inang mula sa bahay nila. Pagdating namin sa tapat ng puno ng manggang piko, hindi kami makaakyat dahil maraming antik. Lumipat kami sa katabing puno na Indian mango. Nakapila ang mga puno na yon kasi sa pilapil ng bukid yon nakatanim. Nakaakyat kami doon dahil wala namang antik. Nasa tuktok na ako ng puno. Hindi naman ganon kataas ito. Kaya kapag naglalaglag ako ng napitas na bunga, nasasalo ng ibang pinsan ko na nasa ibaba. Ilang sandali pa lang akong namalagi sa taas. Siguro mga 3:30 PM na nun. Marami na kaming nakuha at nakain na mangga. Napatingin ako sa kabilang puno. Puno naman ito ng bayabas. Marami akong nakitang bunga, kaya inaya ko ang mga pinsan ko. Pero ang sabi nila wag na daw. Doon na lang daw sa ibang puno ng bayabas na mas malapit sa bahay ng inang. Sabi ko, maraming bunga yun. Ayaw talagang pumayag ng mga pinsan ko. May nuno sa punso daw sa katabing puno ng punong gusto kong akyatin. 2 puno ng bayabas din kasi itong magkatabi. Nakita ko yung sinasabi nilang punso pero hindi nila ito tinuro. Maalam na kasi ako sa mga elemento dahil naghihilot ang inang at marunong din siyang manggamot. Hindi nga lang katulad ng iba na napakaraming parokyano. Siya kasi, kami lang mga kamag-anak niya ang madalas niyang ginagamot. Sa kasabikan ko at katakawan sa maasim, bumaba ako ng puno ng mangga at umakyat ako sa katabing puno ng bayabas. Hindi na ako nasuway nila ate. Tiningnan na lang nila ako. Nagtabi-tabi po naman ako. Hindi naman ako basta-basta umakyat. Sige, pitas ako ng bunga at binabato ko ang mga ito sa mga pinsan ko. Nung napitas ko na ang lahat ng hinog na bunga, napatingin ako sa isang sanga na maraming bunga na hinog. Pero sanga ito ng kabilang puno. Nakadikit lang ito sa mga sanga ng punong kinaroroonan ko.
At sa tingin ko, kaya kong kunin yon nang hindi na lumalapit ng puno. Nung maabot ko yon, pinagpipitas ko lahat. Kinakagat-kagat ko pa nga yun isa-isa. Habang sarap na sarap ako sa kinakain kong bayabas, bigla ko nalang narinig yung boses ng tatang na galit na galit. Hindi namin namalayan na mahigit 5 PM na pala at nakauwi na ang tatang. Put! Ina mo! Kababae mong tao, umakit ka ng puno! Bumaba ka dyan! Yari ka sa akin pag-uwi mo dito! Sigaw ng tatang na may hawak na pamalo. Nagmamadali na akong bumaba ng puno. Nakakatakot kasing magalit si tatang Namamalo talaga siya. Sabay-sabay kaming naglakad pa uwi. Pero bago kami nakalayo sa mga puno na inakyatan ko, lumingon ako sa punso na malapit sa punong huling inakyatan ko. May nakita akong parang maliliit na tao na nakatayo sa ibabaw nito. Kulay brown ang mga ito, kakulay ng mismong punso. Tinitigan ko pa ng husto. Baka kasi namamalikmata lang ako Pero hindi. Nakatingin ito sa akin at masama ang titig. Medyo kinabahan ako kasi ako lang ang nakakita. Hindi ko sinabi yon sa mga pinsan ko. Pagdating ng bahay, panay amba ng pamalo sa akin ni tatang. Pero sinusuway ni inang. Ina ka! Para kang lalaki! Kapag may nangyari sa'yo, magagait ang mama mo! Sabi pa ni tatang. Hayaan mo na, Iyeng. Ngayon lang napunta ulit yan dito. Sagot ni inang. Pagkatapos nun, kumain na kami at naglinis ng katawan. Humiga na kami magkakatabi sa kama. Katabi ko sa kanan si inang, sa kaliwa naman si Pingkay. Nung madampian ako ng kamay ni inang, nagulat siya kasi parang nilalagnat ako. Tapos hinimas niya ang pisngi ko. Bumangon siya at nagsalita ng, "Nako, talagang bata ka. Ayan tuloy." Kumuha siya ng maliit na bote sa may altar nila. Langis ata ang laman. Binuksan niya ang ilaw at lumapit sa akin. Tinitigan niya ulit ang mukha ko. "Nagtabi-tabi ka ba bago umakyat ng puno kanina?" Tanong ni inang sa akin. "Opo," sagot ko naman. "Ay, nako. Wag na kayo ulit pupunta doon Baka may nabulabog kayo kanina." Sabi niya. Kinapa-kapa ko ang pisngi ko. Naramdaman ko na parang magaspang ang pisngi ko na parang maraming pantal. Buong mukha ko po meron ito pinuno. Nilagyan ng langis ng inang ang buong mukha ko habang may binubulong-bulong. Bumangon na din ang pinsan kong si Pingay. "Ay! Anong nangyari sa mukha mo, ate? Hala ka! Naduwende ka siguro." Sabi niya sa akin. Tuloy pa rin si inang sa ginagawa niya. Ilang saglit pa, natapos na siya. Lumabas siya noon ng bahay. Narinig kong pumunta siya sa bahay nila Ate Osang. Naririnig kong kinakausap niya sila tita at tito, magulang nila Ate Osang. Hindi kasi konkreto ang bahay. Plywood lang ang pagitan. "Nanuno si Kashiri. Pagsabihan mo sila Osang na wag na silang pupunta doon sa gawing yon. Sa ibang lugar na lang sila magkaroon bukas." Sabi ni inang sa mga kausap. Bumalik na si inang at humiga na sa tabi ko. Kinaumagahan. Paggising ko, 2 na lang kami ni Pingkay ang nasa kama.
Bumangon ako at tiningnan ko ang mukha ko sa salamin. Napangiti ako dahil wala na ang mga pantal. Nagpunta ako sa kusina dahil narinig ko na nandoon sila. "Oh, apo, kumain ka na dito. Mamaya wag na kayong lumayo kapag naglaro kayo. Baka mapano ka na naman." Sabi ni Inang. "Opo, Inang," sagot ko. Pagkatapos ko kumain ng agahan, nagpunta ko kina Ate Osang. Sinabi niya sa akin kung anong sinabi kagabi ni Inang sa mga magulang niya. Nanuno daw ako, kaya wag na daw kaming babalik sa gawing yon ng bukid. Kwento pa niya, kanina daw paggising nila ng madaling araw, nakita nila si Inang sa gitna ng bukid. Nakaluhod, nakadipa, at nakatingala sa langit. Hanggang sa sumikat na ng tuluyan ang araw ay nandoon pa din siya. Nang mga panahong yon, parang wala lang sa akin ang mga pangyayaring ganon. Dahil madalas may mangyari sa angka namin na pawang mga elemento lang ang may kagagawan. Gaya nga ng sabi ko, si Inang lang ang gumagamot sa amin. Hindi man ito nakakatakot at alam kong bitin. Pero isa lang ito sa mga karanasan kong simple, pero tumatak din sa akin. Maraming salamat po, Pinuno. Sana magustuhan mo ang ibinahagi kong kwento.